Luluto ako ng chicken curry. Kailangan ko na unahin to dahil mabilis masira ang vegetables. See? Saan ka galing? Hindi mo ko pansin. Morning na morning. Pansin mo ko! Alis na ba ako mamaya? Love you. To evening? Yeah. For the Victoria. Cruise? Yeah, just in the trunk. Won't then look well. And he's... Nasa Pampanga kami ngayon. Kasama ang Kaledi family. Hindi po vlogger si Merdad, pero mukha siyang vlogger. Turn right. Wala kami sa Manila. Sumasayaw. Cute dito. Para siyang bahay. Pasok kayo, ma'am. Meron din sila nito. Ano yan? Spam. Ay, maling pala yun. Spam fries. Sweetie lips mo na... Yes. Tatlong cups. Caffeine free. Pero mukha siyang okay. Oh! Yung ano yung bulletproof coffee. Once you go black, you never go back. Kain na naman. Yeah, I shared it, yeah. You went there. Oh, sorry. So maybe you get, yeah. Ilang grams? Pwede na, diba? 1,200. Isa lang. Ano daw doneness for them? Kiss niyo naman. What anong doneness niyo? Kiss mommy, kiss mommy. Si Ate Mariam kinis na kanina. Ano kayo? Kiss. Kiss. Oh, kiss daddy. Kiss daddy, guys. Kiss daddy, kiss daddy. Kumain ka na potato. Nasaan nga Max? From a flower. Yun yung pang-color. May tanim sila na gano'n. Tapos salad din nila eh. Ano tayo nito? And I think this one, no? Yes. Lamig ka ayo. Look at the gown. Wow! See you take a bath outside. May tinuno ko na sa top. Diba? Maligo na ikaw. May bathtub. Sa labas, bathtub. I'm staying here. Yung mga outdoor. Staycation. Wow! Ano yung view ng pool? Ang pagkita ng pool. Ang ganda, no? Pwede na tayo dito sa floor. Di ba? Tingnan mo, may ilaw yung yung toilet. See you tomorrow, sister. And we're gonna welcome you to the family. Bye-bye, Principe. Principe Oso 2017. Princess Maledi's 2018. Morning. Ito po ang buhay ng makeup artist. Nauuna sa mo kami. Good morning. Kahit wala pang sunshine, nandito na kami. Good morning, tita. Good morning. Kami lang ang mga gutom. Sinong nauna? Si McDo or Jollibee? Nag-third dyan.
Tapos tinabihan na lang mo. Friendship. Sa bar? Oo, hindi na po ako lumabas. Hindi ka nakatulog. Gusto ko, nag-sip pa rin ako. Bisprins! Ako parang nauna? Oo. Wow, I'm so early. Dagdagan ko po yan, ma'am. Ano po ba kaya? Ako na ako bigyan! Bisprins! Kailangan palitin ng face. May number dyan mo. Hindi naman. Yes. Alive and happy. Ayan! Hi! Kaya tiyan. Ay, meron tayo. Si ate. Hello. Makakain na rin ako. Hindi mo kumakain. Hindi mo Pero sila, paano magtulungan kayo magbukas? yung part nila, di ba? Hindi ko pa uminom. Hindi ko pa uminom. Ay, pali. Sorry naman. Sorry naman. Yan, kaya ganyan. Kailangan madami kasi. Nag-make up sa car. I tried my best. Pusta tayo. Mag-iyak si Meral. Ganun iyak ko mami. Agaw, excited ako sa group. Cute, cute. Do you want me to count? Okay, ready? Go! Palakpakan po natin sila, please. Ayun na next. Sila na po ang next. Yes po, sila na po. Krisha! Umiyak ka? Hindi naman masyado. Hindi naman. Hindi ka dyan, Ay! Ito! Ano tayo ganun? Ayun tayo! Bakit kailangan mag-heels pagkasal? Sarap talaga naka-flaps. Oh, mga pasaway. Ano table kayo? 3 kayo? 3 din. Three. See you. Hi, sister. Hello, Bisprins.
Up and down. Thank you for coming! Bye! Daghang salamat! Kaledi blood is in you. All over you. It's all over you. Winner of the special Shelo Comite with basmati rice and extra butter, Krisha. Salamat kayo! Dahil kaka-vlog ni Krisha, pagod na siya. Ako na mag-vlog para sa kanya. Welcome to Mirang Kaledi's vlog! A shot of drinking beer. How did you go? Pro na pro. Have you seen the endorser of Alaska? That's the endorser of Alaska. Wala pa rin tatalo. Keep drinking milk and you grow a tall like me. Yes, and white as him. Nandiyan na yung asawa kong demanding. After that, commercial break muna mga bees. Paalam! Yung normal eh. Oh, the grandchildren. Ayun siya, madam. Mariel, yan. May gloves sa camera. Yan. Gusto ko maganyang angulo, Mariel. Yan, Mariel. Yan, Mariel. Yan pa, Mariel. Mariel. Ayan, Mariel. Yan. Mariel. Four. Isa pa. Wala pa. Seryoso ka dyan? One, two, three. Okay, one, two, three. Ano daw, girl Shake your booty! Shake your booty! It's milking, you know. What? Umaga na! At may bago tayong bisita! May sumunod! Annoying. Tung na ako, te. Pagkain. Aray. Let's eat. Yes. Number 1 rule, bawal magutom. Here na! The place to be! Uy, nasa Paris na kami! Bonjour! Bonjour! Mahilig sa chocolate yan eh. Pwede ka na. Kailan mo kami nito. Anong gusto mo sa Pampanga? Buro. Ayun na! Anong garlic rice? Sigon niya na. Go get your laing! Ayaw na paglaing! Chicken. There's more chicken. Welcome to Paris! The Godfather. Ano ko, ni Monica. Ang makina ni Kuniko, ni Kuneho, ni Monica na kinuha niya sa bangkay ng bata, ng pusa na may palaman na aso. Ang dami mo sinabi na! The Godfather. Muchacho, pakilipin yung kulangot ko. Nasaan ang aking misis? Misis? Makati ang puwet ko, pakikamot. Eiffel Tower ng Philippines. Ayun o. Sa likod namin. Yeah, it's me. I'm the photographer. No. Because I'm tall. Boss, kaya. Gano kuya? Gano'n kuya? Kuya. Patawad. Ito po si Kuya Resty.
Hello po. Ano, kumain ka? Hindi. Ano, wala Wala nang dalang pasigan. Putas yung puwet. Be careful. Kaya butas yung ano eh, shorts mo eh. Butas ba shorts niya? Oo. Hoy! Saan tayo? Saan tayo, babe? Cafe Mesa. Mesa. Hello! Hello! Hilig sa food. Kailangan ka lang saging. Gabi na po. Made it all the way to Paris. Never your plate. Ano yan? A big one. The dad of Francis on Yan ba? Ay, Ivy, what's your last name? Placido. Placido. Akala ko Actually, Agos eh. oo nga eh. Joke lang. Power nap na. Sayaw si Ayan na siya. Sayaw si Meran. Sayaw si Pusing na naman. Ano ba yan? Wait lang. Congrats, Marcy and Mariel! Congrats, Marcy and Mariel! Bye, Ate G! Good ka pa! Bye! Ganda ng puno. Amazing. It's so tall. Wow. Ganda. black na shirt. LX pala. Parang rest house yung doon. Oo. Or parang high ceiling ba siya? High Tapos may garden. Parang Resta kaya. Pero ano lang yun, no? Sa ang tawag doon? Flat lang siya. Bunga siya eh. Bunga. Bongga naman ang bongga. Bongga ka doon. Gabi-gabi sa Pampanga. Ay namin dito ng 2 days, pang isang linggo. Oo. Sa dami. Sarap pag-jogging dito, walang tao. Sarap oh. Tahimik. Oo. Yun nga, sabi ko rin kay Murda, di ang tahimik dito. Feeling ko nasa Jensen lang. Parang ganun, di ba? Press ka din doon. Oo. Sobra. Tika selfie muna yung Paris. Baby. Oh. Oo. Ano lang? Kanta ka. Ang ganda ng moon. Just like in Paris. Tingnan mo yung moon. Saan? Ang ano? Crescent. Crescent. Ano sa ano? Hinihin ko ang talaga naman. Nandito na kami ngayon sa isang gas station. Nasiraan kami. Ito po. Salamat kayo!